Hello mga Yinyen's! Mga Yinyen's, dito tayo sa may Super Bikes, no, Lingayen, Pangasinan, Barangay Tonton, no, along highway lang siya mga Yinyen's. Mga Yinyen's, i-vlog natin yung dito, yung Smash FI. Tingnan natin sa loob mga Yinyen's, yung Smash FI, tsaka yung presyo yung mga Yinyen's, magkano yung monthly niya, at yung down payment. At tsaka yung mga Yinyen's, yung isabay ko ng mga specification niya. Tara mga, samahan niyo ako. So, Super Bike, Barangay Tonton, Lingayen, Pangasinan. Ay mga yan, so ito mga sa anong highway lang, no, papuntang bayan ng Lingayen. Ito yung papuntang bayan ng Binmaley. Pero yan, silipin natin yung ano, yung Smash Suzuki FI. Available siya ngayon dito sa may Super Bikes mga Yinyen's, no. Ito mga yan, so tingnan natin dito yung mga yan, yung ano mga yan, yung sukat ng gulong niya mga Yinyen's, no, dito. Ito mga yan, so 70 by 90 D-sheet yung rim niya. Yan mga Yinyen's, no, D-sheet. 1.4 naman yung lapad ng rim niya. Ano mga yan, saka drum brake sa harap. Ayun mga Yinyen's. FI Smash. Dito mga Yinyen's, naka ano pa siya, analog type, no, hanggang kwarta, no. Ito mga Yinyen's, meron siyang dito gasoline. Makikita nyo yung gasoline na kung ito ay empty na. Meron siyang high low, saka ano niya, speedometer niya. Ito mga Yinyen's, yung ilaw, flasher, busina, tapos yung starter. Ayan mga Yinyen's, no? Kasi ito yung sa susian niya. Yung gulong niya sa harap mga Yinyen's, ito 80 by 90 D-sheeting yung rim niya. Ayan mga Yinyen's, no? Tapos 1.6 to. Dito palapad 1.6. Ang ano naman niya mga sprocket naman niya is 37. Yan, 37 sprocket niya. Tapos may sa likod niya mga Yinyen's, no, itong ano ay yung ano niya, compartment. Ito mga Yinyen's, yung compartment niya, yung yan, lalim. Dito yung battery. Ito yung may tools dito. Yan yung battery dito. Ayan. Ito yung tambo, design ng tambutso niya. Ito yung muffler guard. Ayan. Yung specification ko lang yan dito. Ito may specification niya. Dimension and curve mass, overall length 119 mm. Tapos overall width 690 mm. Overall height 1085 mm. Wheelbase niya 120 mm. Ground clearance niya is 145 mm. Seat height niya is 716 mm. Carb mass niya is 91 kg. FB 110. Engine 4-stroke air-cooled single overhead cam. Number of cylinder 1. Bore 51.0 mm. Stroke 55.4 mm. Displacement 113 cm. Collected capacity bore. Fuel system, fuel injection, air cleaner, P4 element, starter system, electric starter, kickstarter, dalawa siya. Lubrication system with pump.
siya mga yan. So, gusto lang, ano mo yan? Ano mo yan? So, tapos, fuel tank capacity niya is 3.7 liters. 800. Overall 1,000 yung engine oil change. Maintenance. Yung presyo nito mga yan, ito Smash FI down payment for 750, cash 66,400, 36 months 3,335 to 10 yung rebates, 24 months for 170, 110 yung rebates, 110, 18 months 5 for 45, 110 yung rebates. Yan mga yan, no? Maintenance, no, dito sa may Super Bikes, no, Lingayen, Pangasinan, mga Indians, no, along highway, no, dito sa Barangay Tonton, Lingayen, Pangasinan. Suzuki Smash and Mayans FI, no. Okay mga Indians, no, salamat po, God bless you, more power, keep safe, sana sa buti ko yung kalagayan. Bye bye mga Indians.